Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay ang Pink Amaryllis with Gold Wedding Invitation. Or pa pwede din naman na pang-debut invitation. Pink Amaryllis. Ayan. Sinerch ko pa kung paano siya i-pronounce dahil akala ko ang pronunciation nito is Amaryllis. Yun pala is Amaryllis. Pink Amaryllis with Gold na wedding invitation or pang-debut invitation. So, kung gusto nyo din ito, kung bet nyo din ito, hanapin nyo na dyan sa Google ang Pink Amaryllis pattern with gold invitation template. Ayan. So, yun yung ita-type ninyo dyan sa Google para mahanap ninyo yung ginamit ko na template dito sa layout na ito dahil sobrang ganda nitong design na ito. So, sana magustuhan din ninyo ito. So, kung ready na kayo, start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayo nitong layout na pink amaryllis with gold na pang wedding invitation or debut invitation. So, sana nagustuhan din ninyo ito. And kung may mga requests and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!